Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, A Mother of Two Vlog. So today's video guys is unwrapping and unboxing ordered from Lazada. Not sponsored guys. So, unahin po natin itong isang ito po may box po siya sa loob. So, sabihin ko po muna sa inyo. So, ito guys ay 109 pesos. So, may shipping tip po siya, kaya naging 122 pesos. Pero, maliit lang po yung shipping fee niya siya, guys. Kasi, meron po akong discount sa Lazada. And, nga pala, guys, ito po pala ay, wait lang po guys, papakita ko sa inyo. Buksan na natin. Ayan, hindi bago akong mag-vlog, guys. Kasi, ngayon lang po ulit ako nag-vlog. Kulay pink siya guys, kasi pumili po talaga ako ng kulay pink. Ayan siya guys. Tcharan! Mukhang madali lang naman siya guys i-assemble. Bali, ginagamit po tong pang setup guys, kasi tumaba po kasi ako, kaya kailangan ko po talagang mag-workout. And ayan guys. Ito siya guys, ayan. Ano lang po, ihahakab lang po to sa floor, then ayun, ewan ko lang po kung gagana to sa akin. Sana maganda po. And ito guys yung isa. Buksan na po natin. Parang mahirap to buksan. Baka magupit. Tadaan! Ayan guys. Kulay pink ulit. And ano po to guys? Yoga mat. Yan. Gagamitin ko po to, mag-yoga po. Saka pag ginagamit po kasi to, kailangan din po nito. Kaya, order din po ako nito. Mura lang to guys. Pumipili po ako ng maganda naman ang mga feedback. Kahit murang halaga lang guys. Kasi, alam niyo naman, wala naman tayong work guys. Umaasa lang kahit may asawa. So, ito po ay 199 pesos. Hindi ko po alam kung may shipping fee to. Hindi ko na matandaan. Ay, opo, meron. 178 po to. And then, naging 199. Konti lang po yung shipping. So, guys, then, kulay pink again. Sa akin talaga na kulay pink. Hindi pwede kay asawa. Kumawara to dun. Mataba yun. So, ito na rin po natin. May plastic pa po siya. Ayan. Diba? Ang ganda-ganda. Taran! Ganda. Gagamit ko na to tomorrow. Ayan. Ganda-ganda niya. Kulay pink, kagaya ng aking lipstick.
siya, guys. Meron nga po pala akong nitay. Ito po. Ito po kasi, magkakasabay ko po silang in order. Pero, una po to dumating and then ginamit ko na siya. Hindi ko na po nahintay na pagsabay-sabayin sila. I-unbox and i-unwrapping kasi nga, nagustuhan ko na siya gamitin. Habang nagja-jogging ako, hawak-hawak ko na siya. Ganyan-ganyan. And, ayan. Ano lang po to? 2 lbs. 2 lb. Ayan. And, mura lang din to, guys. I think, magkano nga ba to? 178 din yata, guys, to. Ayan. Naghanap ako ng sealer na mas mura. Kaya lang, hindi ko nakuha yung kulay pink. Kasi blue yung binigay sa akin. Nag-request ako, pero blue yung pinadala sa akin. And wala naman siyang color na pamimilian doon para sana sure ako na bibigay din nila sa akin kulay pink. Kagaya nitong mga nandito. And, ito nga po. Pero pwede na rin po. Ang ganda niya, guys. Ang cute niya. And, marami pa akong gustong orderin sa Lazada na pang exercise. And, I hope na makayanan ko na tuloy-tuloy na mag-exercise para pumayat naman ako, guys. Ang laki talaga ng kinaba ko. Umpisa noong December, napansin ko, tumaas talaga yung timbang ko. And, sana maging 50 kilos na lang. Maliit lang kasi ako, guys, kaya gusto ko talagang pumayat. Kasi ano lang ako 5'1". Tapos, pag nagsuot pa ako ng kulay ganito, mapapagkamala na akong gasol, diba, guys? Saklap nun, hindi naman ako mukhang gasol, diba? Ayan. And nga pala, guys, eto din, guys, nauna po tong dumating and hindi ko na rin po naipakita na binuksan ko kasi nga, dapat nga po talaga ito sabay-sabay ko sila i-open, kaya lang meron nga po kasing naunang dumating, kagaya po nito. Ayan, ito po, nakuha ko siya pre-shipping. And then, magugulat kayo sa price nito, guys. Baka hindi kayo makapaniwala. Kasi ito po ay 20 pesos lang, guys. Diba? Sulit na sulit. Maganda din naman siya. Pwede din siyang gamitin, guys. Kaya lang, medyo may pagkamagaan siya. Pero kung pwede naman, guys. Kaya lang medyo yung parang natataya kayo, ganun. Kunyari, diba, pag naglalaro nung elementary kami, pagka naapakan mo na siya, taya ka na, ganun, guys. So, ayan. Ginagamit ko to. 1 hour ako nagtatatakbo and nagja-jogging and naggaganito, jumping rope. So, ayan, guys. Gusto nyo po bang makita ano nga ba ito? Assemble? Assemble ko pa ba ito? Ay, ganun lang pala siya, guys. Ay, wag na lang. And, nga pala, guys, dapat nga pala po, o-order din ako nung, ano ba yun? Patching bag, yung pang-boxing, guys. Kaya lang, siya, guys, yung nilalagyan lang siya ng hangin. So, may comment kasi doon na saglit lang daw nila nagamit kasi butas, agad na butas na siya kagad. Pero sana gusto ko yun, maganda siyang pampapawis talaga. Saka parang, alam niyo, parang naglalaro lang. Parang nakakagana siya gawin everyday, diba, guys? Parang, diba mas maganda yung gano'n? Yung parang gusto mo talaga siya gawin, no? Para hindi ka magsawa. So, guys, ayun, guys. Nga pala, hindi ko na naipakita. Binuo ko na siya. Mabilis lang naman siya gawin, guys. Ayan. And, then, pink. Ganda, guys. And, ang ingay, guys, yung dalawang anak ko. Diba? Charing! Diba, guys? Ang kukuyot nila. Ayan, guys. Kung napapansin nyo po, bibihira po ako makapag-whitey. Kasi, guys, doon po kasi na-busy ako. And then, ngayon naman po, parang na-stress ako sa aking pagtaba. And parang nawalan po talaga ako ng gana mag-whitey. And, siguro po pagka naano ko na yung nakuha ko na yung gusto kong ma-meet yung pagpayat ko, guys, siguro babalik po ulit ako sa pagiging active sa YT. I hope na makayanan ko po to, guys. Kaya parang nawalan ako ng gana, tas
nag-ulcer na ako sa hindi pagkain para lang pumayat ako, pero mas lalo po akong bumigat guys, and yung tiyan ko talaga lagi siyang masakit, and kaya naisip ko po talaga na bumili na ng mga ganito. Pero dyan po sa terrace namin, meron po dyan ano ba yung tawag yun? May treadmill, kaya lang medyo na siya, tira na siya, tapos pinagtalian ko pa siya ng aso. And meron dun, kaya lang parang panlalaki, pero pwede siyang gamitin yung hinihila-hilap. Yun lang guys. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa channel ko. Kahit po hindi ko kayo nasusuklian, sorry po talaga, babawi po ako sa inyo. And maraming salamat po talaga sa love and support always sa channel ni A Mother of Two Vlog. And guys nga pala, sa bago sa channel ko, please subscribe my channel, A Mother of Two Vlog. At pakihit na rin po ang aking notification bell para updated kayo pag may bago akong upload na video. Thank you for watching. Bye guys!